Diyan po kami galing na barangay. Papunta kami doon. Yan, banda. Sa gitna yan, ng dalawang puno. Lapit-lapit lang din. Nandito na po tayo kung saan po ihulog natin yung ating lambat. Kasi mag-aalas 6 na po. Kung nagustuhan nyo po yung video ko, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe. Anong oras ang Maria? Yung batak ng bato kasi ang puno. Ano pa, Matambaka 400 meters po yung lambat naming inarya. Ang haba niya 400 meters. Ang lalim mga 14 meters. Meters. Sagasaan. Yun, ay isang gipa at kalahati. Sabit. Yes, sabit. Yun. Rashland. Tapos na po kami mga Maria. 6:06 na ho. Hilahin po namin itong lambat. Mga 9 PM po, ganong oras. Tingnan natin kung marami na kaming huli. Ay, lubog na. Mamaya po yung huli natin ito mga sigurado matambaka. Matambaka. Karamihan ito matambaka. Tinatawag sa amin na magudlong. Malaking mata. Ilaw kami para dumapo yung matambaka. Yan na naman po yung kasama kong cute. Yan yung kapitan. Kapitang Sparrow. Kapitan Pinoy. Ang dami. Oh, nasa betul. Wah, lemas na. Hindi, ano na ah.
Matambaka. Nais kong sabihin. Patay na nga din. Oh, siyaw. Okay po mga katyaga, dito na po namin tinanggal yung aming huling isda, yung matambaka. Kasi po, biglang lumaki yung mga alon, saka lumakas yung hangin. Dito kami ngayon sa Dalampasigan. Dalampasigan. Ito yung mga katyaga, ito na po yung huli namin. Kiloy na po ni Papa. Ito na po. Katatlong kilo na. Yan, dalawa. Bro, binta lang namin dito. Pagka siniluhan na naman. Dito. Bakit na pa ba anak ning ilya ako? At Aba si iya naming may nagpakyaw. Iguhay kay kadamo ka bakay. Alam mo, kaisa. Unahon pa tong tao sa banuhay bayo Ano kung gani bakit gani? masih kung mamatay ito makadapit sa akon. Ina naman din lima. Sige na pa bidyon din ka no? Manang Basi nilin. ini na. Basi ini. Tunang kilo. Pila na ho? Pila ini ho? Pat. Day ana dito. Kasi nagsinuyat ka pa din. Basi Deliver mo na, Juram. Wala na bayad ra. Ay, bago ka lagi ba? Nom. Di nang galunggong, may igubang galunggong 1 kilo. Ito. Ay, pa isa. 7. Medyo. 8. 8.5. Balatin, one. One video. Kaya niya paama tong barong-barong. Then, balitin kilos yung huli namin kagabi. Ang galunggong gali may dali ka kilo. Yan po yung mga bumibili.